and welcome. I am Lian Bon and this is Rappler Talk. Tonight we're going to have a very interesting discussion. On Tuesday, June 19, the Supreme Court will hold a historic oral arguments on same-sex marriage. And our guests today are the men, or should I say gay men, who made this petition possible. Attorney Jesus Falsis is with us. He's the petitioner. And the interveners, should we call them interveners, couple CJ Agbayani and Marlon Felipe. Good evening. Good evening. Thank you for joining us in Rappler. It's our pleasure. Siguro my first question is that, na-excite ba kayo na after all the years of the LGBT movement, yung discussion nasa Supreme Court na, hindi na siya forum or hindi na siya yung mga protests or rallies, it's the highest court of the land, dun kayo mag-argue? Whoever can answer. Ako very much excited kasi 44 years old and nanghihina na ako. Kala ko nga hindi ko maaabot itong araw na ito. And excited, then kinakabahan. Pero mas talaga yung excitement ko kasi finally ito na. Napansin na kami ng kataas-taas ng hukuman ng Pilipinas. At ang marriage equality, whether we like it or not, sabi ko nga, darating sa Pilipinas, no? Gusto man nila o hindi, talagang darating. Dahil no, we really need this issue or this batas, this issue sa Pilipinas. Sabi mo nga, marriage equality darating sa Pilipinas. Did you guys expect that it would be this soon? It is not that soon. Yeah, not that soon. It has been 3 years since the first petition has been filed and 2 years after nung petition nila. So, maybe for others, it is soon. Mauna pa tayo sa mga ibang issues sa Pilipinas at mauna pa tayo sa ibang bansa sa Asian region, no? Na medyo conservative. So ako, happy ako, excited, pero takot din. I'm scared, honestly, no? Scared na hindi yung parang horror movie na scared, no? Siyempre, nakakatakot lang din. Ako yung abogado for myself and for Rev. CJ and Sir Marlon. Ayoko siyempre na madehado yung kaso dahil sa akin. The justices, I have high regard for them. And bagong abogado lang ako, Lian. Hindi naman ako very experienced, but I believe in the cause so much. So ang takot ko syempre, hopefully, hindi ako masemplang sa oral arguments. The justices are very learned. Yeah. Sobrang dami nilang alam. Baka kung ano-anong tanongin nila, sana masagot ko lahat. Ngayon, so happy and scared. Attorney Falsis, you're among the youngest, if not the youngest, to present in oral arguments at the Supreme Court. Ano yung I don't know that for a fact, ha? One among the young. Ano yung pressure sa'yo na ito na, pinakahihintay mong araw has come? How are you preparing for it? I'm preparing for it very much. So, as I said, hindi naman ako sobrang experienced. I became a lawyer in 2015, and this is the first case I filed. I am not experienced in litigation, but of course, hindi naman ako magfa-file ng hindi ako prepared. I did my homework noong 2015 pa lang. May mga nag-mentor din naman sa akin. Ngayon, meron akong hinire na law firm to help in the case. Sa ngayon, secret pa siya. Secret muna. Oo, kasi syempre, that is between us. Pero makikita nyo sila sa Tuesday. So Tuesday is a very exciting, historic day for all of us, no? And we're preparing for it, di ba? We are not going to come on Tuesday unprepared. Let's discuss how you all got together. Ito yung sinasabi kong legal standing na. When you first filed, you argued that ang stake mo is because you're a gay man in the Philippines who would want to someday marry in the Philippines and you will not be allowed to. Ano yung parang contention dati doon ng mga oppositors? Ayoko masyado pag-usapan kasi may concept ng sub judice. Gusto ko lang sabihin na syempre I have to follow sub judice, which is wag mo na masyado pag-usapan yung merits of the case. Pero public record naman yung arguments. People can access the microsite of the Supreme Court.
Sa standing, ang ako lang, ganito yan. Hindi to the legal side, no? Para lang maintindihan ng ating mga kababayan. Ang magpa-file sa isang korte, ang magpa-file ng kaso, syempre, kailangan meron siyang karapatan. Meron siyang karapatan na nasagasaan. So ako, yun ang sinasabi ko. Anong karapatan ko? Equal protection, due process, and the right to marry. Ang right to marry ko, kailangan ba may partner ako? Sa tingin ko, hindi. Kasi ang mga single, may right to marry din sila. Ano yung right to marry nila? Option. So, kung gusto nila magpakasal bukas, pwede. Kung sino mang mahanap nila na pwedeng magpakasal, agree din sa kanya, pwede. It's an option. So, ako, ang sinasabi ko, gusto ko din magka-option. Kasi syempre, Pilipino ko, gusto kong mamatay dito sa Pilipinas. I wanna live here, work here, and die here. So, syempre, in the future, inisip ko, sana pwede ako magpakasal. Makwento ko lang, Lian. Actually, hindi ko kilala si Atty. Francis 3 Hindi years kami ago. magkakilala. Oo. Tapos nung lumabas nga sa Rappler, ang post ko, 2015 sabi ko, thank Jesus. I love Jesus talaga. Both the Jesus attorney and the historical Jesus, sabi ko. Thank God, may But the attorney is Jesus. Jesus, yun. Kasi, tapos talaga hananap ko siya. Ang unang bati ko, if you remember that attorney, sabi ko, I'm very, very thankful talaga. Kasi finally, this guy who I never met, meron din siyang pagnanasa na magkaroon ng marriage equality. Sabi ko, ang kulang lang namin, actually, Lian, attorney. Noon pa man gusto na talaga naming mag-Korte Suprema. Pero wala kaming attorney na And here comes Attorney Jesus Francis na sabi ko, hanap ko talaga sa Facebook, minessage ko siya. Tapos sabi ko sa kanya, Attorney, let's meet. I'll treat you in a coffee shop that you want. Kasi tuwan-tuwa talaga ako. Ending, sa Jollibee lang kami. Pero nonetheless... Nakikb ha? Nakikb pa. Pero ganun, tuwan-tuwa talaga ako. Kasi syempre, I don't wanna charge. At yun, talaga tuwan-tuwa ako kay Attorney Jesus Francis for that. And since then, yun, naging good friends na kami. For context lang sa mga nanonood sa atin, si Rev CJ has been marrying same-sex couples for years now. So, ikaw talaga, steady fixture ka na sa media. Lagi ka namin kino-cover when you do mass marriages. So, parang nung nakita mo nga yung petition ni Attorney Francis, meron instant ba yun sa'yo na gusto kong sumali sa petition? Yes. Tapos kasi nga, di ba yung Holy Union na ginagawa namin at in-officiate ko, isa statement yan eh. Kaya kami nagpapa-mass wedding. By the way, may mass wedding kami sa June 24. It's a statement of telling everybody in the Philippines, the government and mga tao na kinakasal, wala nga silang visa, pero gustong magpakasal. Anong ginagawa ngayon ng gobyerno natin? Hindi ba natin sila pwedeng bigyan ng protection? Kasi, di ba, they're citizen, they're paying citizen and taxes, paying taxes. So, sana bigyan ng pansin. And yan, thank you to Attorney Francis for doing this. And you two, kayo po, married kayo in a religious ceremony. Yes. Sinong nagkasal sa inyo? Si Reverend Elder Ken Martin in 2009, September. Can you tell us the story of paano kayo nagkakilala? And paano kayo nag-decide na gusto nyong magpakasal? Kinover yun din ng GMA. Kaso lang si Marlon at that time hindi siya pwedeng mag-out. So, ang cover niya nakatalikod kami. Tapos nakita ng nanay ko sa TV. Sabi ng nanay ko, "Hay, parang si kuya mo yon." Sabi ng mga kapatid ko, hindi me. Ilipat natin ang channel." Pero actually, nalaman na rin. Pero eventually naman, sa bahay naman ako, sa pamilya ko at sa kapamilya naman, tanggap naman kami. At tinuturing din kaming isa sa pamilya na may asawa. Kasi we treat ourselves as family naman, hindi lang kami magkaibigan eh. Matalik. The fact that we are living together for 12 years. 12 years. Yeah. We're a family. Wow. Kailan kayo nag-try na mag-apply for a marriage license? Was this before or after na kayong nag-meet? Before the After August. namin nag-meet. Nag-file ako May 2015. I forget when we had a chat. Sila gusto nila mag-file din with the Supreme Court. So, in-advise ko sila na mag-file for a marriage license sa civil registrar.
So they live in Quezon City. Nag-apply sila sa Quezon City. That was August 3 nung And nag-file denied. sila. And the denial of that marriage license, could we say parang maganda solid case na siya for like actual injury suffered? Parang ganun. People can read the petition, but yes, legally in other cases, ang tinatawag dyan, actual case, na may injury, sila talagang couple na gustong magpakasal, pero hindi tinanggap yung marriage license application nila. Kinabahan, ano nga actually ang ano ko doon? Kasi ang Quezon City, meron kami anti-discrimination isa sa pinakamagandang ordinance sa buong Pilipinas, no? And yun nga, biro mo sa Quezon City. Sa bagay, hindi ko naman sinisisi ang Quezon City Civil Registry on that kasi national, yun nga, batas yun, dapat yan at sila lang naman nag-i-implement. Pero at the time, parang, oh my God, I'm in Quezon City, tapos ito, denied kami, tapos dahil wala nga daw batas. Yun naman ang sabi sa amin. Walang batas kasi ho nakikilala sa inyo ng same sex, kaya gano'n. Kaya denied kami. Kaya yun, sabi namin, diretso namin sa Supreme Court. Kwento mo nga kanina, nung una kayong kinover yung ceremony nyo, kailangan mo pang tumalikod. Natatakot ka ba or may hesitation ba na Supreme Court oral arguments to, so mo-open na to the public, your lives, your public lives? On my part naman, mixed emotion kasi ako ngayon. Pero mas patindi siguro yung pangamba. What would be the end result? Ano kaya yung magiging yung pagtanggap sa akin sa workplace ko? Though meron tayong anti-discrimination ordinance ng Quezon City, pero still, 'di ba, ang judgment ng tao ay malupit pa din. So, yun yung aking pinangangambahan. But I'm positive na napapanalo ni attorney ito. You're a teacher, Amen no? Yeah, I am a public high school teacher here in Quezon City. Pero sinabi ko naman, win or lose, di ba? Kasi sub judice, hindi ko naman in-expect na win. Can win or lose. Ako confident ako eh. Confident ako. Magaling sa ito ni Jesus. I believe in Jesus. Basta. Sabi ni Rev CJ nga kanina, matagal niya nang ginagawa to, and he's pinning his hopes on you. Yes. Ano yung masasabi I cannot comment on the chances of winning. But people can research other cases won abroad. Yon I can talk about. Diba? May Obergefell versus Hodges sa United States. Ganito kasi yan, Lian. Ang gusto kong sabihin sa mga nakikinig, there's no more magical words in our laws than Section 1, Article 3. Super magical nung words na yun. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Nor shall any person be denied of equal protection of the laws. Period. Now, that's the Philippine Constitution, but that's also the U.S. Constitution, Lian. So, sa mga nakikinig, kung i-research nila yung Obergefell versus Hodges, yun yung decision that said U.S. citizens, U.S. LGBT couples have the same right to marry as U.S. straight couples because of those words. Okay, so sa mga madagdag ko lang, Lian. Lagi kasi ang ini-issue sa LGBT or same-sex marriage is religious. Ang lagi ko ini-insist, although ako yung taong simbahan, no? Ang issue ng same-sex marriage is not a religious issue. It's an equal protections of the law, no? Yan ang issue dyan. Hindi yung, bakla kayo, Bible agad. I could answer that, actually. Bible sa Bible. Nag-aral ako sa seminaryo, sa Union Theological Seminary. Pwede ko silang sagutin sa Bible kung gagamitin nila ako ng Bible sa Bible. But the issue of marriage equality is not religion. It's equal protections of the law. Sabi ko nga lagi, religion divides, but love unites. It's a human rights issue. It's a human rights issue. So you mentioned kanina that constitutional provisions. So sa mga nanonood, you can go to sc.judiciary.gov.ph and dun sa bandang right, may microsite for the FALCIS petition. At ako na lang yung magsasabi kung ano yung nilagay mo dun sa petition. You said that yung mga provisions sa family code that define a marriage between a man and a woman ay only violate the constitutional provisions that you just to said. due process
equal protection clause. and the right to found a family in accordance with their religious convictions. So the petition is saying that these provisions in the family code should be declared unconstitutional for violating those The constitutional parts that provisions. says man and a woman. So, ang magiging net effect ng petition ay hindi na siya man and woman only. It will be man and woman, man and man, woman and woman. Pwede yun. Attorney Falces, if you will indulge us, ano ba yung equal protection clause para sa mga nanonood? In general terms, ano ba yung equal protection clause? Outside of the case, Yes. equal protection in other cases says similar things should be treated similarly. Ang magkapareho, dapat pareho ang treatment mo. Ang magkaiba, magkaiba ang treatment mo. So, kung may pinagkaiba sila, legally, pwede mo sila i-discriminate. Medyo hindi, baka hindi maisip ng mga tao, pwede palang discrimination sa Pilipinas? Pwede. Anong examples natin? Senior citizens, di ba? We give them benefits na hindi allowed to non-senior citizens. Minors, discriminated sila. Less rights sila than us, adults. Women, Violence Against Women and Their Children Act, maternity leaves. Sa kanila, iba yung treatment. Ang men, unfortunately, may mga kaibahan na hindi nila ma-access because hindi sila women. So, yun yung equal protection na no person shall be denied equal protection of the law means the law cannot deny equal protection if they are the same. If they're different, you can treat them different. So, ang sinasabi natin dito is that same-sex couple and opposite-sex couples are the same. So, ikaw nagsabi niyan. They cannot wait. Mababasa naman nila yan. That's public record. Oo. Mababasa nila yan sa microsite. Let's discuss yung wedding cake ng gay couple In sa, the United States. sa Amerika para may context yung mga tao. So there's this Christian baker who refused to bake a wedding cake for this gay couple on religious convictions. Now the US Supreme Court said kinampihan nila yung Based on baker. religious. Pero you were saying kanina narrow yung pagkakapanalo nung baker. Baka isipin ng mga tao na sa US, humina na yung same-sex marriage or marriage equality. No. Obergefell versus Hodges, yung nagbigay ng right to marry sa mga LGBT, is still standing, still exists. Itong Nelson versus Baker, ito yung kaso na that allowed the baker to refuse to make a wedding cake na may man and man on top of the wedding cake, di ba? Kasi either man and woman, pag straight wedding, di ba? To refuse to bake for a gay couple. That decision, hindi niya sinabi na pwede kang mag-refuse to bake a cake for gay couples. No, hindi niya sinabi yun. Tandaan natin, Lian, ang business is open to the public. No business can say, ayoko mag-serve sa black people. Ayoko mag-serve sa gay couple. Hindi pwede yun kasi nag-business ka eh. Hindi naman yun religious church. That's a business open to the public. So the US Supreme Court did not say that. Medyo misconception yun. Ang sinabi ng US Supreme Court, yung lower courts na nag-side with the gay couple was discriminating against the baker. Not because of religion, but because bias siya. Mayroon siyang intention na, ang religion mo is not a valid reason to defend yourself against the law. So, yung US Supreme Court, hindi niya sinabing, side kami sa baker. Ang sinabi lang niya, mali yung decision sa baba, overturn. Yun lang. So, it's a narrow decision, meaning, hindi siya based on the principles of whether the right to religious belief is more important than the right to non-discrimination. No. I'll address this next question siguro kay Rev. CJ and Marlon. Sabi kasi, sumagot na kasi ang Office of the Solicitor General dito kasi they will be representing the state and they were saying that sa US Supreme Court daw kasi when they passed same-sex marriage, it was a result of decades long of gay couples fighting for the right to marry. At dito daw sa Pilipinas, parang wala lang naman, sinabi nga nila parang bigla na lang nag-file si Attorney Falces, bigla na lang kayo. So, what can you say na sinasabing walang struggle? No, Lian, alam mo pang ilang taon na ang Pride March, no. Pero wag tayo magbilang sa Pride March.
Kasi 20-something na, 20 plus years na ang Pride March. Pero prior to that actually, meron ng mga couple sa Pilipinas na nagsasama, no? Ayoko nga lang banggitin, pero ang aking lola ay may kinakasama. Lola ko natuloy yan. Which is, No? nung bata ka pala. Nung bata ako, nung nakikita ko yung jowa ng lola ko, eh jowa niya pala yun. Kala ko lola ko. Jowa ko. Ngayon ko lang nalaman. Liang kukunin na to ng lupa. Diba? At hindi sila nabigyan ng proteksyon ng Pilipinas. Yun nga actually kung ano ko lang, yun ang gusto namin ihain na petitioner para sa Supreme Court. Maganda nga sana kung mag-apply din Yes. sila ng marriage Pero law. kinausap ko ang lola ko kasi nga ayaw, alam How naman, old is she? magkaano, 80 na, kukunin na sila ng lupa. Yeah, 82. Itong gusto ko yung maging example, itong living example na may mga LGBT couples na nagsasama sa kanila, nagsasama sila at tinuturing nila silang pamilya. Kaya pag sinabi ng Solicitor General na bago kami, hindi. Huwag mong bilangin yung ano. Marami na sa Pilipinas na nagsasama at hindi natin nakikita. We treat LGBT as invisible eh. We're not. Eh? Nandiyan nga kami sa tabi mo, nasa likod mo kami, nasa harapan mo kami. Ang tingin nyo lang sa amin kasi invisible. Hindi kami invisible, Leang. Kasama kami sa Pilipinas. At yun ang inaano namin. Pakinggan nyo kami. Marami kami. Bigyan nyo kami ng protection. Special right ba ito, Leang? Hindi Inherent right namin to. Marriage is a fundamental right in every civilized society like the Philippines. Oh, kung sasabihin ng Solicitor General na matagal na kami, matagal na itong pakikipaglaban. Gaya nga ng sinabi ni Hillary Clinton, Western invention ba ang LGBT? No, this is a human reality. Diba? Human reality. Sinasabi nila Lee Kuan Yew sa Singapore na hindi daw Asian values ang LGBT. Ano kami? Alien? LGBT. Hindi kami Asiano? Family values are Asian values. Family kami. Oh, ano sinasabi nila na, ano? Ang Asian values is family values. Kaya yung mga sinasabi nila na bago lang to, hindi matagal na ang LGBT sa Pilipinas. And it's about time siguro. Pinanganak si Jesus Pasis lang na Dapat maliit-liit. siguro na malupit ang lipunan. Kaya hindi sila lumalantad. Alam mo yun. Na napaka, alam mo yung bullying, the discriminations, harassments, yan. Yeah, it's also siguro important to note kasi sabi rin nung comment nung OSG is that yung sa US Supreme Court, marami na daw kasing gay couple na nag-try magpakasal at hindi nabibigyan ng pagkakataon or nagsasuffer ng consequences like pag maghihiwalay sila, yung property, ganun. Dito daw, konti lang naman daw yung nagpapakasal. At you say nga, kasi parang wala namang opportunity dahil... Oo. Pero kung bibilangin mo, marami na actually. Meron pang isa akong case na yung typical na hindi gusto nung family yung namatay yung kanyang kinakasama, walang nag-intindi dun sa babae. This is a lesbian, walang nag-intindi dun sa babae. Tapos kinuha pala lahat ng property nung kanilang pinagpundaran. Wala silang nahabol. Wala tuloy silang yung babae, yung natira. Wala tuloy, wala talagang batas na nagproprotekta sa amin. But we exist, may nangyayaring ganon. Diba? Kaya kami, itong pamamaraan ng pansinin nyo kami. Marami. Katulad nga Lee, ang kwento ko. Nag-announce kami ng National Day of Filing. Yung iba natatakot pa rin hanggang ngayon. National Day of? National Day of Filing Marriage License on last June 7. For all. For all. Natatakot pa rin. We're in 2018, ha? Natatakot pa rin. Sabi ko, kung hindi kami tatayo, sino ang tatayo? Kung hindi ngayon, kailan pa? Very UP, no? Serve the people, no? Diba? Mag-quote lang ako dun sa isang pleading ng oppositor, si Attorney Perito. Sabi niya, wala naman daw discrimination. At isang example niya, look at the showbiz industry. The gays are very welcome, they're thriving. Gusto ko yung sagutin. That's an There's a example. difference between tolerance and acceptance. Tolerance kasi meron pang if and but. Yes, Yan nakikita nila si Vice Ganda all over from Monday to Sunday, nakikita natin si Bakla. Tolerance yan. Pero hindi yan acceptance. Kasi kung accepted pa rin tayo, may batas kami sana. May protection sana kami. Hindi, tinotolerate lang yan kasi natutuwa tayo kay Bakla, kay Vice Ganda. Pero other than that, si Bakla, inaway niya si Dado. Di ba? Nung sa,
wala pa rin kami. Ang tunay na malayang bansa ay lahat ay equal ang pagtingin. Yun ang sasabihin natin. Yung sinasabi nila na porke na nakikita natin sila, marami ng bakla, walang discrimination. Maraming discrimination. I'll tell you, noong 2005, nag-organize kami ng hate crime watch, Philippine Hate Crime Watch. Nag-organize kami. Ang daming kaso po paano patayin ang mga bading. Jennifer Laude was sample na lang. strangled to death. Buti na nga lang yung kay Jennifer Laude nag-ingay. Marami pa diyang mga bakla na kung paano sinabi na lang niya. Kasi nga si bakla, sasabihin ng family nila, bakla naman niya, hayaan na natin. Kawawa naman si bakla. Porque bakla, gaganon na naman lang. We're still human. Yan, di ba? Tsaka Lian, iba yung pwede ka mag-acting sa harap ng camera, yung magpatawa ng tao sa wala kang karapatan kung may partner ka. That is the discrimination. So, pwede niyang sabihin na tanggap ang LGBT sa ibang facet ng buhay, sa ibang aspeto ng buhay, pero ang discrimination na pinag-uusapan sa batas. Kung matagal na kayo nagsasama, like them, 12 years or more, they pay their bills together, di ba? I'm sure, and they have bought properties together. Paano pag may nagkasakit or may namatay sa isa sa kanila? Anong karapatan nung isa dun sa naiwang buhay? Di ba? Dun sa yung nabuhay dun sa namatay, anong karapatan niya? Sa death certificate, hindi mo nga din pwedeng ilagay na ikaw yung spouse. Di ba? SSS, GSIS, death benefits, wala. PhilHealth, pag-ibig, sino yung pwede mag-bury sa'yo, maglibing? Hindi ikaw, hindi sila. So far ngayon theoretical na lang tayo, kasi pangit kung sila no? Sabihin natin may couple ngayon, di ba? Dalawa sila, yung isa namatay, ang may karapatang maglibing doon sa isa, hindi yung nabuhay, yung kapartner, but yung family. And what if lang, sabi nga ni Rev kanina, may sitwasyon na ganun, yung family nung namatay, let's say, hindi tanggap yung relationship. At nangyari na yan, tinaboy yung living partner. At sinabi, wala kang karapatan. Huwag kang maki-decide sa amin na paano ililibing yan, saan funeral, etc. Ganun. At balikan natin, ito medyo political, hindi naman to legal. Senator Manny Pacquiao recently has said, di ba, gays are worse than animals. So, hindi pwedeng masabi na walang discrimination because madaming ibang sektor dyan na ang tingin nila sa pagiging LGBT ay abnormal, which is totally wrong. Gusto kong sagutin lang yon. Hindi. Kasi sino ba naman pipiliin Lian na maging LGBT kung madi-discriminate ka? So, this is normal. This is not our choice. Talagang, ganito lang kami. One day, feeling namin na ang gusto naming tao ay either same-sex or opposite sex. Sa lahat ng mga nanonood po, yung mga straight po, isipin nyo sa buhay nyo, kailan nyo pinili maging straight? Hindi. Wala kayong masasabi sa aking araw. Diba? One day, naano nyo na lang, ay, ito yung type ko. At may ibang tao na bisexual, by the way, kailangan kong ma-mention agad. Ibang tao, ay, gusto ko pala lalaki. At babae. Ay, minsan attracted pala ako sa babae. Minsan attracted ako sa lalaki. So, it's not something we choose. So, we are still discriminated dahil may mga tao na sa tingin sa LGBT, transgenders, bisexuals, gay, lesbian na abnormal, na hindi tama. Dun sa issue ng discrimination, right now we are still fighting for an anti-discrimination law at wala pa. What makes you hopeful na mauuna pa ang same-sex marriage kesa sa nawala pa nga ang anti-discrimination? Yun nga, nagugulat ako kasi yung SOGI bill nasa Senate na hinaharang na naman ni Masahol pa sa hayop. Dapat ipasa na yon kasi, I hate Manny Pacquiao personally. Kasi nung sinabi niyang masahol pa sa hayop, parang ang ganda-ganda niya para magsali ng masahol pa sa hayop. No? Hindi man siya kagandahan tao. But to anyway, not, yung SOGI bill sana nga masabay na. Mukhang pinapigilan nga sa Senate. Pero pasado na yan kasi sa lower house, di ba? Pinaglaban niya ni
Congresswoman Geraldine Roman, and we salute her for that. My question is, kung wala pang ang batas sa anti-discrimination, what makes you hopeful na uusad tong same-sex marriage? Ang kaibahan kasi ng anti-discrimination law, it's a positive right. It's a positive right. Meaning, kailangan magpasa ang Kongreso ng batas para hindi ka ma-discriminate. Ang marriage equality, ang marriage, nandyan na yan. May binigay na to straight people. So, ang tanong na lang, may kaibahan ba ang LGBT couples sa straight couples? So, hindi siya question ng kailangan pa bang may ipasang batas. Kasi sa hierarchy of laws natin, Constitution, Republic Acts. So, kapag lumabag yung Republic Act sa Constitution, lumabag siya. So, ang Constitution natin, equal protection. Hindi siya question sa Kongreso. So, pwedeng mauna talagang same-sex marriage dahil it's a question of constitutionality. Tsaka hindi siya legislative. Not a question of legality na ipapasa by Congress. Now that you mentioned Congress, isa din sa mga sinabi ng comment ng Office of the Solicitor General is that this is a question of Congress. So hindi dapat sa Supreme Court to tinatanong. Dapat yung Congress yung ini-implead nyo. Would you? Hindi sa US Supreme Court ganun ang nangyari. And similarly with Taiwan. Actually sa Taiwan din nauna ang Supreme Court decision nila and the Congress were forced to do some for a law, no? So pwede naman actually ang Supreme Court mag-decide sa issue ng same-sex marriage. And which yung ibang mga state, kahit sa ibang mga countries, ganun din ang ginagawa, Supreme Court decision. Nasagot na din yan yung kanina kong sagot. It's a question of constitutionality. Kasi nga, may binigay ka ng marriage, pero sa isang group lang. So, since the Constitution also says, no person shall be denied equal protection of the laws, hindi na siya sa Congress, sa Supreme Court. Kasi ang Supreme Court, consistent ba itong batas sa Constitution? Yun lang yung titingnan niya. So, hindi siya question sa Congress. Bigyan kita ng hypothetical, let's say walang marriage sa bansa. Pwede ba yun na walang batas na nagbibigay ng marriage sa Pilipinas? Pwede. Let's say walang family code. Nung bagong gobyerno pa lang si Cory Aquino, di ba? Nagkaroon ng bagong konstitusyon and later nag-issue siya ng family code. Doon sa period na wala pang family code, so let's just say, wala pang right to marry. So, doon, it's a question of Congress. Kasi, wala pang marriage eh. So, hindi pwedeng sabihin ng LGBT, Supreme Court, bigyan nyo naman ng marriage, then ang LGBTs. Give us marriage too. Hindi pwede. Kasi wala pang marriage eh. Since nag-enact, may marriage, ito ang marriage for straight people, so sinasabi lang ng LGBTs, ito yung framework. We have to be there too. Yun lang. Iano ko nga lang, tama ba ito, attorney? Kasi pinag-aaralan ko din kasi yung history ng family code. Kasi di ba after ng 1986 Constitution, pinirmahan lang ni President Cory Aquino yung batas. And ano na siya, hindi siya dinakal in a Congress. And ang valid ang family code. Valid din ang family code. Pero ang naka-ano doon sa historical na isa daw sa naging rason kung bakit nilagay nila yung man and woman doon sa family code, it's because they're anticipating marriage equality. That is in 1996. Nasa deliberations ng mga gumawa ng family code. Yes, and that helps. Mukhang sinadya talagang ipasok yun agad para to secure. Kaya kung mapapansin mo, laging sinasabi ni Bishop Oscar Cruz na ang marriage equality, ang same-sex marriage is not in the law. Yun laging sinasabi niya. Because hindi siya nakalagay sa family code. Kasi nga, yun nga, intentional talaga ang nilang intentional talaga, yung family code was created to protect the so-called traditional family, to exclude kami. Kasi the Constitution, nakalagay naman spouses. Pero we must remember sa mga nakikinig, meron na tayong konsepto ng babaylan noon pa. Tapos meron din tayong mga gumawa ng batas, yung konstitusyon natin, na LGBT. Si Director Lino Broca was a framer of the 1987 Constitution. He is a member of the LGBT community. Ako, I'll try to ask this para lang din maintindihan ng mga tao na yung mga legal arguments. Sabi ng OSG, kapag ipinasa natin ang same-sex marriage, magugulo yung sistema kasi as it is, yung mga laws natin, parang under civil code, kapag naghiwalay ang man and woman, yung property, yung lalaki magpe-prevail. Tapos may definition of concubinage and
adultery, tapos pag naghiwalay yung custody sa mother muna. So pag pinasang same-sex marriage, medyo magugulo kasi kanino ka Sagutin ko yan. Actually, nung nag-guest ako dati with Senator Gordon sa Channel 5 dati, actually, yan ang natatakot niya lang. Paano magugulo yung ano? So, ibig sabihin, pag naguluhan na, hindi na natin papasa. Yun ang inaano natin eh. So, kasi maraming i-adjust. So, ibig sabihin, pag ayaw pala ng solitors na dyan na maguluhan ang marriage equality, hindi mo na kayo papasok. Di ba? Alam mo, may mga bansa, di ko lang sa Europe, binabago talaga nila ang batas nila just to accommodate the LGBT community. Why? It's because they're part of the citizenry. Not yung ganong konsepto na, kasi babago. Pag nabago ka, nayanig ka na, ayaw mo na agad. Diba? Ang sagot dyan, Lian, ayoko naman pangunahan ang Korte Suprema. No? Kasi hindi pa kami binibigyan ng oportunidad para sagutin niyang ganyang argumento. Pinakabago kasi yan ng Solgen. No? Pero kung titingnan mo, hindi kailangan i-mind or maging concerned dyan sa mga provision. Totoo, madaming parang tender age presumption. Pag 7 years old, ang custody mapupunta automatic sa nanay, hindi sa tatay. Applicable pa din yon. Kanino? Sa heterosexual married couple. Pag same-sex couple, di hindi applicable. Why? Kasi pwedeng kung 2 guys, di walang nanay. Kung 2 girls, pareho silang babae, anong solusyon? Lian, nasa batas din. Hindi na namin kailangan ito ipasok Baka sabihin kasi nila, kailangan Congress, amyendan yung batas. Hindi. Anong solusyon ng batas? The court will decide. Ipupunta sa court. O paano yung administration ng properties? Pag may dispute, the father daw should administer, should decide. Diba? Luma na din nga yan Ang solusyon ng family code, civil code yung sinasite nila, ang solusyon ng family code, the courts will decide. If the woman objects, let's say, man and woman pa din yan, no? Ngayon, if the woman objects, the court will decide. So, pag may away sa dalawang lalaki or may away sa dalawang babae, the court will decide. So, hindi yan malaking issue. Ang titingnan natin ay, may injustice ba na kapag namatay ang isang tao na may partner na same-sex, wala silang karapatan? Hindi mo ipapasa, hindi mo iaalaw ang marriage equality just because magugulo yung ibang provisions? Ang dali ng sagot dyan. Mahirap ang sagot dun sa namatayan na walang karapatan. Which brings me to my last question. Sabi nyo nga, dahil lang ba magugulo, hindi natin itutuloy. My question is this fight worth all that trouble? Yes, of course, Lian. No? Ako'y isang Pilipino. Bigyan kami ng karapatan yan dahil hindi kami hiwalay. No? Hindi kami hiwalay sa Pilipinas, no? Kami parte ng Pilipinas, no? Yung iba nga lagi nagsasabi, pag nagkaroon daw ng same-sex marriage, gugunaw na daw ang Pilipinas. Di sana nagunaw na ang Netherlands, no? Yung mga konsepto na yun sa Bible, please lang, pakisabi lang sa mga nagbabasa ng Biblia. Basahin niyo ang original text ng Bible. Wala kayong makikita dyan about homosexuality in Greek and in Hebrew. Huwag niyong gamitin ang Biblia sa amin dahil ang Biblia patungkol sa pag-ibig, pagmamahalan, at hindi sa galit and bigotry and discrimination. Marlon, any final words? Madaming struggles si Sir Marlon. Oo. Is this fight sacrifices? worth it? Marami akong sacrifices. Actually, this is not a fight para sa amin lang. This is a fight for all the LGBT couples and yung mga LGBT couples na nag-a-ambition magkaroon ng same-sex marriage. Help us to fight for this and para mawakasan na rin or matigil na yung stigma, should I say stigma sa workplace or sa community para sa mga same-sex couples. Attorney Falces, any final words? Is this fight for marriage equality worth all of this? 3 taon na kami nag-aantay, Lian. Siyempre, madami nang nasabi against us. May mga trolls on social media, gagamitin ng pagiging bading as an ad hominem. Sasabihin, pupunta ka ng impyerno, demonyo ka, dahil lang bading ka. Plus, ito pa nga, dahil we're advocating for same-sex marriage. Pero lahat yon
inabsorb, hindi na namin pinapansin, or handa kami na matira ng mga ibang hindi nakakaintindi. Pero gusto sana namin nila maintindihan. Dahil, kaya yung laban ay tinutuloy namin, madaming ibang tao dyan na hindi kayang lumaban para sa sarili nila. Madaming LGBTs ngayon na couples na talaga, na nagmamahalan pero walang karapatan. At ako, ang mas concern ko, madaming bata na LGBT, na pag walang marriage equality, hindi nila nakikita ang sarili nila sa media. Yung mga romantic comedies, yung mga balita na may nagpapakasal, hindi nila nakikita na ang pagmamahalan sa isang lalaki at isang lalaki, or isang babae at isang babae, or a trans woman, madami na tayong kilalang trans men and trans women ngayon, hindi nila nakikita na pinapayagan ng lipunan ang ganung bagay. So, yung iba, kaawa-awa, depressed, may depression. Yung iba, nagpapakamatay. Kasi feeling nila yung kanilang sexuality, yung kanilang gender identity ay hindi tama, hindi katanggap-tanggap. So, dapat talaga, ako, the fight is worth fighting for para sa future generation na dapat makita nila na it's okay to be gay, it's okay to be lesbian, it's okay to be trans. You're not hurting anyone. Wala kaming sinasakdang iba. Kung meron kang minamahal na same sex, sinong nasasaktan? Religion? They have their own space. Yes. Gusto kong i-emphasize na hindi naman namin pinipilit ang mga simbahan at ang katolikong simbahan na magpakasal ng gay couples pag pumasa ito. No. We are only after civil marriages. Mapipilitan din ba yung mga magulang who don't believe in homosexual relationships and gay marriage to believe it? No. Sarili nila, ituro nila yung gusto nilang ituro. Pero kami, ito ang space namin, we should also be allowed to believe our own beliefs and exercise it. At ang mga bata, sana makita nila na it's okay. There's nothing wrong. Pwede pala magpakasal. Imagine, Lian, pag merong big wedding na between a gay couple. Ang daming mga same-day edits ngayon, sasayaw, magpapagawa ng gown, between straight couples. So nakikita yun ng mga bata, di ba? It's fun. It's accepted. Pag may marriage equality, makikita din nila yon. Ay, may nagpapatahi, 2 tuxedo. Ay, may nagpapatahi, 2 wedding gown. Ay, ang laki ng wedding cake, 2 babae or 2 lalaki on top. And may families sila, may friends sila na umattend ng wedding. Isn't that inspiring and validating for our LGBT teens? So yun, it's really worth fighting for. It's worth fighting for. All right, that has been Attorney Falsis, Marlon Felipe, and Rev. CJ Agbayani. To find out more or to learn more about their legal arguments, abangan nyo si Attorney Falsis Tuesday, June 19 at the Supreme Court Oral Arguments. I am Lian Bon. This has been Rappler Talk. Thank you for watching.